Magano tayo totopahin ng jojowain. Alam mo yun? Totopahin ng jojowain. Hello guys! What's up? What's up? For today's video ay isa-celebrate natin ang ating 1 million subscribers! Just kidding. 1,000 subscribers! Kasi na-reach na natin ang ating 1,000 subscribers at thank you po sa lahat ng sumusuporta sa amin! So, ngayon ay pupunta muna kami sa grocery at mamaya ay magmumukbang na naman tayo. Stay tuned guys and watch till the end para malaman nyo ang mechanics sa ating giveaways. Okay? Bye! See you later! So yan guys, meron tayong shrimp dito. Isasangag lang natin siya with asin, with salt. And meron din tayo dito king crab, legs and claws. Yan, saute lang natin sa garlic and butter. So, good to go na. Tapos, meron din tayo dito mga abubot, kikiam, fish balls, and spring rolls para kay Dre, para makapag-join din siya sa ating mukbang later. So, yun guys. I-ready ko lang ito. And then, mamaya, see you later. A few moments later. So, yan na guys. Yan na guys. Ang ating kakainin ngayon sa ating celebration of 1,000 subscribers. Ayan. Hipon. Tapos may king crab. May pakwan din. Then, ito na yung mga niluto ko na spring rolls. Tapos may suka dito. Pinakurat yan. Kikiam. Ayan. Wait lang natin ang aking mister at tayo maglalapang-lapang na dito. Maraming salamat po, Ama, sa mga biyahe ito. Basta mo po umakit namin sa paglibot sa pangalan ko ng Jesus. Amen. Hi ka muna sa kamera. Hi! Hi ka naman. Hi! Welcome back. Kain po tayo. Sportive talaga ako, di ba? Magano tayo totopahin ng jojowain. Alam mo yun? Totopahin ng jojowain. Gusto ko mamaya. Gusto ko mamaya. Chub-chub na naman ah. Bukas Wala na lang baon. Sulit na. Totopahin ng jojowain. Sige na. Nauna. Ang JJ mo naman. Pero lang ka mga walang asawa yun. Pwede naman din eh. Pag wala kang asawa ko. Diba wala kang asawa? No, jojowain na tutrabahin. Mama Salvador. Maha Salvador. Di ba favorito mo si Maha Salvador? Ano na nga si Maha Salvador? Babak ka na. Hi guys! Time break muna. Ito na po yung ating mechanic sa ating pag-giveaways sa pag-reach po natin ng 1,000 subscribers. So, 5 lucky winners po ng 200 pesos or load if you want load po or cash. That's okay. And then 1 lucky winner of 1,000 pesos. Kasi 1,000 subscribers nga. So, comment lang kayo
dito sa video na to ng type Road to 1 million subscribers. And then, yung winners po ay ira-raffle ko po sa aking Facebook page. Yes, ito po ang aking Facebook page. Pwede nyo po akong i-add. And then, yung mga mapipili po na sa taga-ibang bansa, pwede nyo naman po ibigay sa mga taga-pamilya nyo sa Pilipinas. Okay, back to eating! 2,000 years later. After a few hours. Boss. Bitay na naman. Busog bitay. Dami pagkain, no? Tapos, walang ano? Walang ano? Walang baon. Say hi, Dre! Huy, tangya na yan! Sprite yan! Gusto niya? Linis na natin ang ating pinagkainan. Pabatay sa tray. Baka plastic o, diba? Easy lang. Wala nang hugasan. Mag-boodle fight na tayo. Baka pwede na sa birthday ko po. Oo, marapit na rin ako mag-anniversary ulit. 4 years na sa Canada. Sa February 2. 4 years sa Canada! So yun guys, that's it for today's video. Medyo nahihilo na ako sa pagsipsip ng ulo ng hipon. So yun guys, bye! Thank you for watching. See you on the next video.